Mayapayabak po kay kayungan. Kambe na po din kay katamong pasariling kapagdasan kaniting misa. Pakiabeta na naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po din Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Christian Rono Gomez and family, Jose Pepe Ison, Sally and Francis Seller and family, Joe and Rose Valentino and family. Kapasalamatan na naman ding magbasusi King Aldo Dangke Baitan, di Alin Genevieve Hila, Father Justin Gatus, si Pravel Edwin Suba, para king healing dari Megan Centeno, Norma Kiambao. Special intention, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Dietz and Anita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Reserina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Patajos, Father Ray de la Cruz, Mark D. Kleiner Bayani, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Marites Teng, Amalia Sumang, Bianca Marie Santiago,
Joy Manalo, para kingalanan kang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remedios, Regino, Arturo, Magno, Josephine, death anniversary, Edgar, Napoleon, Gregorio, death anniversary dari Josephine, Aurora, Magnolia, Susana, Conrado, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Kilagyan po ng anak po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan, may payaba, kaya kaingan po, ting may kakapatad, batay ang abiyabing pagmasusyan, ideting banal misteryo, sisyan talapareng kasalanan tamot, manyad taod at pakalulu, kay ngapong Ginoo. Ikami tuburan ban pakayapan mo ring pagpikasalang sisisi, Ginoo pakalulo. Ikang dinatang ba mong ausan sumisiring makasalanan, Kristo pakalulo. Ikang mamilatan king wananing ipa, banakeng patawaran, Ginoo pakalulo.
ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alanganga, manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, lelangan mo kami, king sarili mong larawan, ating anak mo, tinggap na yung kamatayan, para king kaya kaming kaligtasan. Sopan mo kaming magbante, king panalangin kaning sablang oras. Mitimawa kaya sana, king kasalanan, potang lakwan miniting yato, at magtamasa, king kaya kang kapayapan, manggamang kapilan. Tiyadan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo, at ng banal espiritu. Metong mo, king panga Diyos, manggaman, king alanganga. Pamamasang iba't king mumunang ng sulat San Pablo kang Timoteo. Ituro mula at patupad deting bagi. Ing ninumang tuturong aliwang doktrina, ae makanayon king amano ning Ginong Jesucristo, at king aral dikil king kabanalan. Magmayabang ya at alangbalo na numan. Sakit na ing magipagdebati at magipate tungkol karing amano. Bagi apanibatan ning dirya, pamipagkamwa, pisasabihan na lang ketuntunan, at pamagsulupsupan, at alang kawakasan apamitaltalan, karing bukot amatulid, at alang pamiisip na makakilala king katutuan. Isipan da king relihiyon, paralan niya king pamikwalta. Tutupin maraguling apakinabangnan king relihiyon, nung ing tao managyuya king atsukeya. Uling alata mong bitasang dela keti king yato, at alata mo namang idala king pamaglakota mo keti king yato. Inyaso katang matula, nung atinta mong pamangan at imalan. Dapot, ding magnasang mibandi, king makananumang paralan, manabula king tukso, at king siluning marok, at ning kasiran. Uling ing lugod king salapi, ya ing yamot ning sablang karokan. Uli na ning kapagnasan mi bandi, ating mikawani king kasalpantayanan, at dinalan da kalakaplaslo. Dapot ika, tao ning Diyos, pangilagan mo reting bage, magkapilit kang mibibye, king katuliran, kabanalan, kasalpantayanan, lugod, kabibabatan, at kamong loob. Daptan mo inganggang agyo mo, king ligligan, alang-alang king kasalpantayanan, at kamtan mo ing bengalanganga. Uling para kaniti nakainaos ning Diyos, inyang pisyag mo ing kekang kasalpantayanan, king arap ding dakal asaksi. Ing amano ning Ginoo. Nuan laring maluka king espiritu, karelayeng kariyayan ning banwa. Bakit pa'y takot kuning manganib ko, at karing kasalang ang makapadurot kanako, o karing taong manalig king karelang pibandian, at magmayabang king karelang kayatinan. Katutuwanin ni nga lamang metong tao ing makayat bus king kayang sarili, ni asali ing Diyos king alaga ning kayang biye, ala kang malyaring pamayad king tao, na anumang atsukeya, sapat ban ing biyeno aligtas na kapilan man niya.
Inya emes sa kakaririan ing taong darakal apibandian. Ning daragul ing keyang kayatinan. Uling potang Mateo, alanemang idala ketang pikot-kutan keya. Agyang pangking biyena kontento ya, at pinuri ding tao nga lang maswerte ya. Makanyan man potang Mateo, ding keyang pipumpunan akayabe nala. Manatili yaking maralumdum kapilan man. Magsalita ka o Ginoo, makiramdam ya ing alipan mo, at ilo kaya ka ring amano ning biye alangangga. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalita pangkang San Lucas. Mintay Jesus karing balen at karing baryo penaral ning may pabalita tungkol king pamag-ari ning Dios. Tinukila kaya ning labing adwang alagad ading mapila na babaeng likwan daring espiritong marok at may ulo king sakit amyaya diwa. Maria, Mayaos Magdalena, anong kenuno pepadulan ding 7 demonyo. Iwana, asawa ng Kuza, miyembro ng kabinete ng Herodes. Susana, ading aliwapang babay. Deti gagamitan da ing sarili lang pibandyan king pamanyawp da kang Jesus at karing alagad na. Ing mayap ng balita, may kakatamong kaligtasan. Bukang bibig po ng mga Pinoy, sana yumaman ako. At sino naman ang hindi gustong yumaman? Na para pag ikaw ay yumaman, nasa iyo na ang lahat ng bagay. Kaya kung minsan kahit tayo po, ang ating wish sa mga kaibigan, sa mga kilala, sana yumaman ka. At dito po sa Pilipinas, tatatlo yata yung yumayaman. Dito sa Pilipinas, una, yung drug lord, pangalawa, yung wedding lord, at pangatlo, yung praise the Lord. At yung mga praise the Lord, siyempre yan ang mga nakakatatag ng sariling reliyon. Yung mga praise the Lord, yan ang may kakayahan, karismang magsalita at magsalitang nahikayat yung mga tao. At yung mga tao naman, sumusunod sa kanila. Kaya dito po sa ating bansa, ang dami nating sekta kasi maraming mga Pilipino talented, marunong magsalita. At konting pagsasalita, ukol sa Biblia, ukol daw sa salita ng Diyos,
ayan, naengganyo nila yung mga tao. Kaya tignan nyo po, maraming nakapagtatag ng reliyon dito sa Pilipinas at pinagkakakitaan ang reliyon. At ako naman po, tapatan sa inyo, talaga namang madaling humingi sa tao pag ang inalalapit mo ay ang Panginoon. Napakadaling humingi ng pera sa mga tao kung ang dala mo sa kanila, reliyon. Kasi ang mga Pilipino may takot sa Diyos. Natatakot sila kasi pag hindi ka nagbigay, baka parurusahan ka niya. Baka mamalasin ka. Tayo po mga Katoliko mismo pag mga images lang pag hindi mo tinanggap, yung mga nagbabahay-bahay na may dalang larawan, natatakot ka, baka hindi ka pagpapalain ni Lord. Kaya, kuminsan po hindi natin mamalayan na tayo mga mananampalataya ay inaabuso na pala kasi ginagamit tayo, ginagatasan. Nung nakaraang krusada po, ako hindi ko akalain na magkakaroon ng mga donasyon, na maraming donasyon. Kasi madali sa mga taong magbigay. At yun pong huling report ay mga 700,000 ang pumasok. Kasi dala natin at yung mga tao kusang nagbibigay dahil may takot sila sa Diyos. Mayroon silang relasyon sa mahal na Birhen, sa Panginoong Yesukristo. Kaya yung pagbibigay, naniniwala sila'y pagpapalain. Sila'y gagantihan ng Diyos. Kaya tignan niyo po, pwede ko kayong abusuhin. Yung mga pera niyo, ibubulsa ko. Yung ibibigay niyo, gagamitin ko para sa pansariling kapakanan. Kasi nga, madali. Pero hindi po ganon. Kaya dito sa ating unang pagbasa, yan ang isang babala ni San Pablo. Ang babala ni San Pablo, sabi niya, pwedeng gamitin ng reliyon para yumaman. Pero, ganon ba ang tunay na pagpapayaman ayon kay San Pablo kapag marami kang pera? Yung ang maraming pera, kung minsan hindi nakokontento sa pera nila. Mayroon ng milyon, gusto nila bilyon. Gusto nila, unsatiable. Insatiable yung mga taong matakaw sa pera. Pag pera, sa pera nila pinapaikot ang kanilang sarili. Kaya dito po sa unang pagbasa, ito rin ang babala ni Saint Paul. Money, sabi niya, is the root of all evil. Pag ang buhay mo, sinentro mo sa pera lamang at wala ka nang inisip kundi kung paano kumita ng pera, magpakayaman, that's the end of you. Kasi sisirain ng pera ang buhay mo. Sabi nga ni St. Paul dito tayo naman dito sa mundo, sabi niya, dumating tayo dito na walang dala. Aalis din tayo sa mundong ito na walang dala. Kaya dito po sa Pilipinas, sa tuwing meron akong marinig sa mga namatayan, o kaya pag pinag-usapan ng kamatayan, lagi sinasabi, ahanin mo yung maraming pera mo. Hindi mo naman yan dadalhin sa hukay, sabi nila. Hindi mo naman dadalhin sa kabila. Kaya yung ibang mga tao po na nagigising at namumulat, yung mga tao na lumalawak ang pananaw sa buhay, makikita nila wala man palang halaga ang pera. Walang halaga ang pera. Sa bagay, yung iba pong naririnig kong sagsasalita ng ganyan, yung mga tumatanda na. Yung habang nasa kabataan pa, walang oras para isipin yan. Ang iniisip kung paano paramihin ang pera. Pero yung mga matanda,
Siguro sa karanasan nila, sa hinaharap nila, nakikita nila, money is valueless. Valueless. Kaya anong ginagawa nila? Nakikita nilang mahalaga pala ang pananampalataya. Ang tunay palang kayamanan ay ang relasyon sa Panginoon, hindi yung pera. No? Kaya si St. Paul din po ang nagsabi sa ating unang pagbasa nung sabi niya, dapat masiyahan na tayo kung meron tayong pagkain at mga damit, suotin. Pero sabi niya, yung mga nagnanasang maging makayaman, mga yumaman, sa anumang paraan, mahuhulog sila sa tukso at sisilawin sila ng kasamaan at pagkasira. Dahil sabi niya, ang pagnanasang maging mayaman ay hinihiwalay tayo sa pananampalataya. Kaya ang payo ni St. Paul, iwasan ang mga bagay nito. Pagpilitin mabuhay, sabi niya, sa matuwid, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa pagmamahal, sa pagbabata ng hirap, at pagiging maamo. Yung pong sa ating ebanghelyo, yung mga babaeng pinagaling ng Panginoon, yung mga babaeng tinulungan ng Panginoon at nakapakinig sa kanyang salita, sila ang nakasumpungan na ang tunay na kayamanan. Kasi yung kanilang lahat, sabi ni San Lucas, ito mga babae ito, mayayaman. Pero ginagamit nila ang kanilang kayamanan para paglingkuran ang Panginoon. Ibig sabihin, hindi lumalapit sa Panginoon para lalong yumaman. Kasi po ang dami, kaya nagsisimba para sunumerte. Ang dami, kaya nagdidebosyon para dumaming ari-arian. Pero itong mga babae, hindi ganon. Ang kanilang kayamanan ay ginagamit lang para lalong maging close. Maging dikit sa Panginoon. Dahil para sa kanila, yun ang tunay na kayamanan. Ang pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Natuturuan tayong maging kontento, maging masaya kung anong nasa sa atin. At maging mapagpasalamat pa dahil dito. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pintimang kahilingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon sa tunay na dapat bigyan natin ng halaga at tunay na kayamanan at bukod siya lamang. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoong Jesus, paboren mong sa upandakang mikalat, King Mayap Abalita. Ginoong Jesus, paboren mo sa upandakang mikalat, King Mayap Abalita. Para ka ring sablang Kristiyano, gamitan desano in sakramento, ning pamagkumpisal, banketo, makapakisandulo, king Diyos at karing aliwa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoong Jesus, paboren mo sa upandakang mikalat, King Mayap Abalita. Para ka ring sablang obispo at pari, kambening makaapostol akaya panloob, para tirasanang makasadyang sumuyo, karing manintun pamikakasundo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoong Jesus, paboren mo sa upandakang mikalat, King Mayap Abalita. Para karing hanggang atyuking pamangailangan, atuklasan da sa Kristo king Espiritu ning lugod, pamikakapatad, karing magmalasakit karelo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoong Jesus, paboren mo sa upandakang mikalat, King Mayap Abalita.
Para kay katamungan makatipon keti, atuklasan ta sano ing tula, ning pami patuto kang Kristo, kapamilatan ning pamanyapat mayap karing aliwa, ipanalangin ta king Ginoo. Yanong Yesus, paboran mo sa upanda kami kalat, king Maya pabalita. Ngeni aduan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, lipat ning kekeng Canaan, ipagkalog mo yung apayas lagming lugod mo, king yatu, kapamilatan ng pamakiwangis mi keka. Mananasan ang ing kabilugan ming pamisip, miarapya, king pamaglugod keka, at karingaliwa, antimono makanano mo king liguran. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Manalangin kay Pangamalang Kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si Panglubos mayupaya. King kapurit ay kalagayan ni kayong lagyupin, kaya katayin ka sa plala at nagbilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, king kamatayan ning kay kang anak, dinupig mo yung kamatayan na pepasari ning kasalanan. King upay niting sakramento, papanadalyan mo king mapaminto, king kaburian mo, hanggang king kamatayan. Lakwan miya sana iting yatu, king mipnong tiwala at kapayapan, at miras na kayaman sanang makirake, king kalam, ning kayang pamanyubling mebye. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginum anatilya kay kayo, yat na yorem puso yo. Kaya't nano, king Gil. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Ito yung karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at patuli, ding pasalamatan dakang parati at numang karinoy pa. Diyos kingalangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi, king dali sa lugod, pagmasusyan ming ing kayang kamatayan, king mabye kasalpantiyan, papasyag ming kayang pangasubling mebye, king ganapakapanaligan, panayan ming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kaberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng naming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, ning banwa ting yatu, king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan, uning daratang king laginin Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin, king espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayuya may daon, kusang lug, king pamaylasa at kamatayan. Kinwaning tinahape at pepasalamat siya kaya ka. Pira sunaya binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananya.
Itiin ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kay ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Itiing kalis, ning kana akong daya. Hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kay kayat para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Adaptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyablina, may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinape, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapang mabayang pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban meganap kay kilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ding sablang pare. Ganakan mo na naman, ding kapatad ming pepainawan at maninayang sabling niye, at ding sablang mayang o nabie, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya benang Maria, ing Birhenin doning Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, at ding sablang santo, at tinupad kay malmong kaburian, king kay kabaling panawon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mong kapaniligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kay katamo, ipami, chokabanwo, misamban niya ilagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, may paminto ning loob mo, kay tisulip, antibanwo, ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiye mo kay kami, king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami, ring isala mi kay ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami, mga mo kaya pa isawol kintokso, ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi, ban king kasawapan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambenay maligayang kapanaligan, king panatang ng Yesu-Kristo kaya kaming talapangabos. Huling kaya kayong kayarian, ating kayipayan, ating ligaya, manggaman, king alanghanga. O ginuming Yesu-Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan. Nuneng lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alanghanga. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Timi ka kapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaya. Kordero ng Diyos, amiral ako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amiral ako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami.
kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato. Ibigay mo kaya kami ing kapayapaan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoom, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato. Nuantang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat yakas miyay nga mana mo, kumayap na ako. Manalangin tamo. Oy paming madugod, king pamananggap mi, kareting banal na misteryo, mga kungalang kapupusan na biye,
Manalangin kami para king malugod mong saop king oras ning kamatayan mi. Ipagkalog mo ing tagumpi harapan ding king kasalang. At idala mo kaya sana king alanganggang kapayapan king ligaya ning kaya kang kayarian. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginuma natilya kaya kayo. At kaya kan, Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Mayari ning kapag masusyan tamo, umetaning paligay ng Diyos, kapamilatan, ding pamibiye-biye tamo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may pora sa gandang araw, marami pong salamat. Diocese of faith, invite us all. Let our faith be steadfast and stand tall. Braving the tests of time and tide, with Mary our mother by our side, in God's will we abide. Our diocese of hope inspire us all. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our mother by our side, in God's will. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice, part of pardon and charity. Thank you for these fruitful years, full of grace. Diocese of justice, guard us all. Let us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our mother by our side, in God's will it will be. Our diocese of charity urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest, with
with Mary our mother by our side. In God's will we rest. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail our diocese, our family, bind us all. Let us be a source of comfort for one and all. Let us be at home in God's embrace, with Mary our mother by our side. In God's will